Kita nyo, walang COVID dito. Walang COVID. Sabi ng motor pa. Alright, what's up mga boss? So, bigyan natin yung mga nag-request na, especially shoutout Jeff Park Jero. Gumawa raw tayo ng vlog dito sa mga pupuntahan natin dito sa Sweden. So today is National Day. Tingnan natin kung anong meron sa city kapag National Day. Ikot lang tayo. So braking pa rin tayo ng MPO7 natin. Shoutout nga pala kay Bro Michael. Taga dito rin yon. Papunta na siya dito, hinihintay ko lang. Baka makasama ko rin siya mag-ride. May nakita tayo doon ka-rider. Wala pa ako ditong kilala na nag-ride eh. Parang ako pa lang yata yung Pinoy dito na may libong motor. Sana may makilala din ako. Okay guys, nandito tayo sa Central Station. Halos ito na yung pinaka-sentro. Nandito tayo mismo sa Stockholm. So pandemic ngayon dito guys, pero makikita nyo halos walang face mask ang mga tao. So ito yung pinaka sentro guys. Dito lagi kami dumadaan. So yan,
ikot lang tayo. Nakita nyo na kung anong meron dito. Hindi pa ito lahat. Kung tinahan ko lang kayo dito sa sentro. Serious po yan. Guys, ito yung Kungsgatan. Hindi ko makunan kasi nakakonsentrate ako sa sa daan. So dyan namimilis-imilis ng mga halaman niya. Ayun ako. Ang plantita na rin siya. Mahilig siyang bumili ng mga plants at mga flowers. So masaya na siya kapag mayroong naiuwi. Pagkagaling sa work, may dala-dala na yung mga halaman. Mga hataw yung mga nakamotor dito nagpatakbo ah. Ako lang yata yung mabagal ah. So guys, nakikita nyo walang COVID dito. Walang COVID. Really, nigga? Hindi sila takot sa COVID dito, guys. Hindi ka gaya sa atin sa Pinas. Hindi ka makakapasok sa mall. Kalimutan mo lang yung mask mo o face shield. Ayun o, kahit mga matatanda, bata, wala silang face shield. So, astig. Sweden, unlike most European countries, has chosen a different approach, maintaining an anti-mask position throughout most of the pandemic. Any kind of review you read about face mask, everybody agrees that the evidence is very weak for the effect, and if there is effect, it's probably not very big. Swedish authorities reversed their anti-mask approach in December 2020 to fend off a second wave. Now, the government recommends using masks on public transport during peak hours, but half of the commuters still do not wear a mask during those times. Maganda guys dito mga architecture, mga buildings nila, yung mga luma. Pero ngayon, yung mga buildings na ginagawa dito, mostly mga modern na. Gusto kong puntahan yung yung Gamlastan sana pakita sa inyo. May McDo din dito guys Yung cheeseburger nila dyan 10 crowns kano sa atin 55 pag na-convert, pero sa pera dito 10 crowns okay na rin. May burger ka na sa 10 crowns. So by the way, kunin ko lang yung time na to guys para pasalamatan yung lahat ng mga nanonood sa videos ko. Pasensya na kung hindi ko kayo nasabihan na nandito na ako. Parang gusto ko pang gumala pero nagugutom na ako.
salamat guys. Salamat talaga, wala akong masabi. Hindi ko pasalamat sa inyo. At kita-kits tayo sa mga susunod kong vlog. Siguro sa countryside na yung mga susunod kong vlog. Hindi ko alam kung anong plano. Basta sana manood pa rin kayo guys. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga lugar na napupunta ako dito, yung mga magagandang view na nakikita ko dito, may share ko din sa inyo. So malay nyo one day mapunta kayo dito, diba? You never know. So yun lang guys, salamat ulit at ciao.